Ang programa mi tabi ni Boste, gabos sa daing kasilyasan sa bilog na probinsya, katawan ta, yo. May malaking problema ang Barangay Olimpio. Marami ang nagkakasakit. May mga nagsusuka. Sobrang makunat, lasing na naman. May mga nahihimatay at may mga namamatay pa. Sa Rizal Center, nagsimula raw ang lahat sa pag-iibigan ng magjowa na Lady Bangaw at ang tingin pag-ibig na si Eva. Kaya ako mayor pa ng San Andres, nagkagawa man kaming programa kayo ni, pero di man tabi ito naging masyadong successful dahil dahil kaibang mga materyales. So iba naging display lang sa harong. So iba nga nabalitaan ko pinabakal sa toilet bowl. Taday man daan ng kagamitan para mabuo sa indang toilet. Kaya ang ginibong bitabi kayo ito, nag-purchase kami ng mga materialis na araw kayo ni. Pero initially, ining pondo tabi kita tauta, hari ni sa pondo ng provincial government, amounting to 5 million. For next year, dudublehong ko ini. So 5 million, gigibuhutan 10 million. So 200 plus tabi ini na recipient kang araw kayo ng toilet facilities, na mga materyales. Ayan, kumpleto na tabi Ang programa mi tabi ni Boste, gabos sa daing kasilyasan sa bilog na probinsya, katawan ta, yo. Kamu man tabi, counterpart new labor. Imbis matrabaho sa iba, dahil na magtrabaho duman, itrabaho nyo sa kadiling kasilyasan, matao kami ning food pack, equivalent sa labor ni Sarong Aitaw, yo. Ako po si J.R. Vargas, may asawa at isang padre di pamilya. Mangaring ko rin mabigyan sila ng maayos na wash facility. Subalit ka po sa budget. Ako tabi si Ricardo Matienzo Jr. Ako tabi si Princess May Magtangob. Ako tabi si Elsa Alintana Tabliso. Ini po ang samuyang tigapagibong CR na hari po sa wash. Nakareceive ako ng mga gamit panggibo ng CR, boda diit na food packs. Kang inot po, nakigamit lang po kami ng CR sa magulang mi. Uyaman lang po sa kataning mi. Kaso, mga 30 anyos na. Ngunyan, nagamo kami tanong mapuno na ta sobra na kaming 10 ngunya nagasayo din di sayong. Kang di pa kaming CR, nakisiar kami sa samuyang maguyang ning agum ko. Mga 8 years kami din sa diling CR. So ngunyan, magkakaiga na kami. Siyempre dako ram pasalaban po ito magkakaiga kami sa dili. Sa kainawatan baga. Kay puan managrabe siyempre ta. Kay puan di ka na maayo kung saan pang di magpatios, halimbawa. Makipukaw pa ng maki-CR. Siyempre ngunyan may sa dili na. Importante yon. Kumbaga, di na kami nakisiar ta. Magkakaigwa na kami, ugaring. Magayon, tapati sa mga aki na na dumantag tamang-tama sana sa... Ay marinas po para sa aki. Ta siyempre habang aki pasinda, makamatid na sinda kung talagang sa inda pat maga-CR. Di na ninda kaipanin so maga... Ang samoy ang portahan, plastic pati yung gayon. Puti. Sobrang pasalamat mi po. Saro kami sa napili duman. Dakoy ang tuwang ansamo, lalo na ngunya, nakadakoy mi din di salong. Salamat. Ang masasabi ko lang sa gobyerno mabalos sa inyong pigtaong libreng CR, tanganing di naman kami magpahayayo kung halimbawa. Uya kasi kataning ko. Ayos bagaboy wag makakaan. Tayo na kitang CR. Baliktad pa yan ang kang tayo gaan. Maraming salamat at naway marami pa po kayong matulungan. Yung tabi ang sakuyang mauot na sa maabot ng mga panahon, gabos tabing presidente, gabos na household ng probinsya, di kitanduan is igwang kasilyasan. Ayun, ang maiwasan tang hilang. Every now and then, every 5 years, may kitang cholera, ang makmuan. Every 5 years, pirang nagada na aki. Iyo, kung may mga dito problema, nagkuyang ng 5 hollow block, paisiyo nyo sa muya, tamas kisusweldo miniposte, iba kayo may hollow block. Kung nagkuyang ng simento, kung nalabo, iba kayo ng materyales, saka matapos ang programa. Iba kung kayo wag,
Kaya magtabangan tabi kita tangani maging eficiente in proyektong ini. Health is a shared responsibility to attain a sustainable development in our island. On behalf of Mr. Calvin Lee, the UNICEF, the Latter-day Saints Charities, and the Manila Water Foundation, we are congratulating all of the 29 barangays that have already been declared G1, and for those na nagtatrabaho pa po para marating po ang status na ito, maraming salamat po. Dapat magtayabangan tabi kita. Sana ang programang ini maging parte, makatabang para sa indong pagtrangkilo ng sa indong mga buhay. Utrohong ko, ini ang primerong batch na gigibuhon tang program. Sana tabi successful tanganing padagos ining gigibuhon ta sa bilog na taon. Gigibuhon ta ining padagos. Iyo. Mabalos, marahay na agad tabi sa indong boss. Mabuhay ka mga boss. Sulong Katandungan, Sulong Pilipinas.